Hi everyone! Welcome po ulit sa aking channel, Jeff in Action PH. At para sa vlog ko po today, magdi-DIY po tayo. Gagawa ako ng another table para sa aking mga unboxing video. Kasi po, pag ito yung ginamit ko once na nag-unboxing ako, is hindi ko ma-maximize yung place kasi naka-sideways ako and yung angulo is mahirap pwestuhan ng camera. And hindi ko rin ma-maximize tong aking background na ginawa. Kung gusto nyo makita yung link kung paano ko to ginawa, nandyan po sa taas. And then, ito din, i-include ko rin yung link niya kung paano ko ginawa tong aking computer table. Ito na nga, gagawa tayo ng foldable table which is pwede kong ilagay dito and pwede kong tanggalin anytime na gusto ko. And without further ado, let's go! So dito na ako, nakasetup na ako at basically magagawa nyo ang proyektong ito gamit lang ang circular saw, feathering jigsaw, drill, and then driver. Yan yung mga kailangan mo para magawa yung project na ito. Siyempre, huwag nyo kakalimutang magsuot ng PPE. Face mask and face shield para sa dust. Alright. So unang gagawin natin is ikakat natin yung plywood, yung pinakang tabletop niya. Yung size ng gagawin ko is 100 cm by 75 cm. Tapos yung height ng table is around 72 cm. Since gagamit tayo ng circular saw sa pagkat ng plywood, kailangan natin ng sacrificial platform, which is dito natin papatong yung plywood at ang purpose ito is talagang madadaanan siya ng blade ng circular, so hindi natin pwedeng dadaanan sa table natin, masisira. So kailangan nyo to, sacrificial platform. And then gagamit ako ng Craig AccuCut para dun sa guide ng circular saw para tuwid yung cut ng plywood. Tapos na tayo sa tabletop. Ang gagawin ko naman is yung kanyang leg frame, which is yung thickness ng plywood na magiging leg ko is 10 cm by 72 cm yung kanyang height. And then the other dimension, ilalagay ko na lang sa description below para sa complete details. Para mas mabilis tayo sa pagkakat ng ating leg frame, gagamit ako nitong table saw. Pwede rin gumamit kayo ng circular saw kaya jigsaw, depende ko ano available yung tool sa bahay. Hindi nyo kailangan bumili ng ganito. So, meron na tayo 72 cm na isa. So, gagawa tayo ng stop lock dito. Para lahat ng sukat natin is pare-parehas. Ayan, tapos na ako mag-cut ng mga leg. At ngayon, ang gagawin ko naman is magka-cut ako ng kanyang mga framing. Which is yung sukat na kailangan ko for the framing is 37.5 at saka 17 cm. So ayan, tapos na tayo mag-cut ng leg at ang kanyang frame. At ang gagawin ko naman ngayon is bubuin ko siya gamit ang wood glue, and then lalagyan ko ng wood glue and then pocket screw.
Ayan, tapos na ako maglagay ng pocket hole. At ngayon, gagawin ko naman is pagdidikitin ko na sila gamit ang wood glue and then pocket screw. So ayan, tapos ko nang ikat lahat. Meron tayong legs, meron tayong tabletop. Ang gagawin ko naman ngayon is fit ko na dito yung legs para ma-assemble na natin at matest natin yung fit niya kung tama bago natin i-laminate yung tabletop. Nakabit ko na yung isang side ng legs. Ito naman yung ikakabit ko, yung naka-fold na side. So gagamit tayo ng door hinge para ikabit siya and then maging foldable siya. Ito yung magiging mechanism natin. Tapos dito sa isang side, sa kabilang side naman tayo. Ayan, para mag-smooth yung surface ng table natin, ilalaminate ko siya using high pressure laminate. Ito. So, papakita ko step by step kung paano siya ikabit. At meron din akong link dito sa taas kung paano siya ikabit, kung paano mag-laminate ng plywood. So ayun na, tapos na ako mag-laminate ng tabletop and we're almost done. Gagawin ko na lang is ikakat ko na lang siya dun sa kanyang tamang location ng paglalagay ng door hinge para maging foldable siya. As you can see, tinanggal ko muna yung paa niya para mas madali nating makat yung pinakang divider niya dun sa pinakang foldable area niya. So ito na, tatlong part na siya. Putol-putol na siya. And malalagyan na natin yung kanyang hinge para ma-fold na siya. Kakabit natin yung paa, kakabit natin yung hinge and perfect band. So ngayon nababalik ko na yung paa niya.
Gagawin ko naman is ititrim ko tong side na to. Magbabawas ako ng konti dito kasi bumabangga siya dun sa hinge. So, para smooth yung pag-fold ng legs, babawasan ko to using router. At ang huli kong ikakabit is this one, magnetic lock. Time for some finishing touches. Gawin ko, pipinturahan ko lang tong legs. And then, we're good. Ayan, tapos na magpintura ng kanyang leg, tsaka ng frame. So ngayon yung last finishing touches na gagawin ko is talagyan ko lang ng edge cover tong tabletop para hindi nagpa-flash yung plywood.